At yan, hindi ko pwede kitataya, kinolo. Palasado at soto ko pa. Yan, si Kaputian yan eh. At kayo na nasulog. Kaya, pero may palasado. Yan. At yan ka Mga bandang hapon. Maringat ang gugulo, sinarado. Malasado yung sugo kong puy. Natuol po na padagos ni. Garo na po siya, garo sa tubig. Pero tubig. Sabi daw ka. Lang, damo ko na kung ano, yung kuminiton. Sabitis. Panginik. Sina. Ano po ito na eh? Sabi ko, mga bunye. Ang sumo mga para. Bersino na dapat daw bigyan. Matang gout. Kaya ito na ako pag-shoot puro gout na ano. May mga arthritis. Arthritis. Mga arthritis. Arthritis. Scott. Yung mga aray, tistis muna. Iyo. Wala pang pain reliever. O kaya aray. Hindi ko. Arthritis. Hindi ko. Ha? Si Darag, ako day, ano, day daan niya kaya ang init. Sa dagat, di aya alat. Hindi sa mayo, di aya init. Kaya mo yan. Maranhid. Purula. Kaya mo yan, season mo. Hindi ka man lang. Season mo. Nagdaan ko yan. Puro na lang yan. Kambal lang. Ano da? Kaya mo? Bubo na, bubo. Hindi na. Ayan, payong. Bubo na, luman na. Try mo lang. Dikit lang. Balot na oh. Yan na, malasado na. Oh. Bako ka dyan, duman ka sa malinig.
Kalat! Tao yan si Sabon ang madyan. Apo. Oh, diyan ka na magalas malipot. Oy, der! Hindi na maglusbog sa dagat. Teka, maglugbo na dyan. Pas manabuton mo. Ay, natapag-abot naman mabulos na lang na nagpalaano na dito sa mainit. Oy!